Sinigang. 1, 2, 3, come on! What's up mga ka-chubs? Yun, nandito na naman tayo mga ka-chubs sa ating Johan Kitchens mga ka-chubs, no? So, ayun mga ka-chubs, menu mga ka-chubs, no? Abangan nyo yung menu na gagawin natin ngayon, okay? So, oo nga pala mga ka-chubs, huwag nyo kalimutan yung pinopromote nating page. Nandito yung page natin, yung Talipapa page natin. Pasupport mga ka-chubs. Saka din yung natin, yung ko na rin mga chubs, yung AC Broso. Andito ba? Andito. AC Broso Construction Company. Nandyan, company profile yan mga chubs. Yung gustong patayo ng bahay. Lahat ng basta lahat ng pwedeng gawin sa mga building. Kontakin nyo lang ito mga chubs, okay? Yan lang mga chubs. Thank you. What's up mga ka-chubs? Dito na naman tayo sa ating kitchen mga chubs, no? Ayan, ang lulutuin natin ay sinigang na salmon. Yung ulo mga chubs, oh. Ayan siya. Salmon. Yung ingredients natin is yan, mustasa, patis, kamatis, saka yung sinigang original yung gagamitin natin mga chubs, no? So ayun mga chubs, simulan na natin. Ayun, maglalagay tayo ng water. Tayo ng water mga ka-chubs, no? Ligdilan natin. Lalagay natin yung fish. Ayan. Ito natin yung kamatis. Takpan natin ng 10 to 20 minutes. Okay. Tapos mag-add tayo ng luya, no, para mawala yung lansa niya. Lalagay natin siya. Yan mga chops. Balikan natin siya mamaya. Patis. Yan. Lagyan natin yung ating gulay. Mustasa nga. Ginamit natin dyan. Green na green. Mamaya yung sinigang mix na original. Mabilis lang yan eh. Sinigang original. Chubs, luto na yung ating sinigang na ulo ng salmon. Kain mo naman tayo mga chubs, no? Ayan. Sarap. So ayun mga ka-chubs, tapos na naman yung ating menu mga ka-chubs na ginawa natin. Yun, masarap mga ka-chubs. So ngayon mga ka-chubs, promote natin AC Broso Construction Services mga ka-chubs. Company profile nandyan, Shoutout natin si GB from Legazpi, Solid ka-chubs, Adrian Broso, Ginny B, Manay Burgi, Agnes Daniel, si Jean, mga solid ka-chubs natin yan. So ngayon tuloy-tuloy mga chubs, yung hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na lang, like and share. Okay, yun lang mga chubs. Thank you so much sa suporta. Thank you.